Yes, katuig. Karoon lang yung ko nagbalipayo na idulog inday. Nakabot na nako ang tumang kalipay. Nga sa tanaw nako, bation ko, hangtod ako mamatay. Itago na lang ko sa pangalang Margie. 23 years old. Single, but in a relationship. Nagpuyo, din sa may Boulevard, Pingdakbayan sa Davao. Kabalo mo, Idol Inday? Oo, kabalo. Gusto na ako mag-asawa. Nung nakilala ko si Jaime at naging kami, iba na yung nararamdaman ko para sa kanya. Unsa! I feel so happy pagkasama ko si Jaime. Parang protektado ako. Nagtatrabaho ako sa isang department store. Habang si Jaime naman, meron siyang motor. Nagda-drive siya. Minsan sumasideline din. At paminsan-minsan, rumaraket din. Ngunit, Subari tatapwan! sadyang mapaglaro ang tadhana. Kung ano sa ako malipayon. Galit lang ako. Magulanon. Hindi nagsugod. Angkat doon sa ako! Ogsa! Bawa ka na, tay! Suko ka? Ay kung sige ha? Bawa bitaw na, tay? Kung sa problema niyo mo? Gusto ko gawin yun, tay. Pilainan ako, Ron. Pilainan ako. Rizonte ko, pilainan ako. Uy, 23 anyos ka pala. Pwede ba niyo mong bataa? Usaw naman ako, kamot ko mga tay-tay-nan. Uyang dili ko, tinudo na ako uyang, pakyas ko. Ha? Palawa pa kaya kong lawas, oh. Ako na kayo, ginoo ko. Kuna na ko siyempre si Spiona. Dili na makukubot pasabot gay. Akay kami doon, dili na susama sa usa ka. Init ka kanon nga kumapasok ka. Imo yapong tunlon. Kami ka nilugaw ka patilitan, itulol maganin mo, tay. Kababot ka nga, natanggal akong pustiso ato. Pero mag-video na ako. Mag-video na ako. Gusto na ko mag-video, tay. Kaya saan mo videoan? Si Jaime. Unsa? Mo ka na, tay. Di ko katugot niya na, di ko kaugyaw na tutuhan na Kadong di magka, kadong dili magka. Ha? Tay, di ko gusto nga, lawa-lawaan yung pagapagas ako kasing-kasing. Huwag sa mapili mo na tutuhan na to. Ha? Pagkano lang ang dukot o bahaw ato? Saan ba ito na gabayabal ka? Sige, sideline. Ay, buhay mga yung umigas ng kamang. Tumbag na ka? Ayaw ko nga natin. Ikaw ay matubag. Ikaw, tay. Ibuwa na ka, tay. Ha? Huwag ibiyahan ka ni nanay, tay. Ibuwa na ka. Mukhang gaya mo kalain. Ayaw na yung panig ka na kayo. Nasahin ko na sa'yo, Piacho. Aw mo na. Kaya batasan niyo mo, batasan sa mulinahan ka. Wala kong gigalahan. Wala nakapangita kung lain ka na masanon. Sutiyado ka, wala ka pa-eskwela na mahalon na eskwelahan. Ano na mabinyo lang ka ng Jaime? Pay! Mamata na lang ko dito na kumanawan na tawanan. Asan pa ka nawa? Ganong ibo ko,
nagitampay. Amahan ko ni mo, amahan mo kay Matasa. Tay, pasaylo ko, tay. Apan gusto na ko mag-video, tay. Ha? Kami, hay, video ka namin nagkauyab. Di pwede. Ha? Di ko musugot. Kaya rin magkamusukat. Gusto magkamain anin ako? 23 ako inantay. Kapag ka rin babae nila kayo maguwang babae. Ay, kung singkari. Kapag ka rin Hindi kaya, hindi na. Sige, hangluan ako nga hinay lang. Ay, kung singkari. Hinali mo ko nila tay. Gusto mo video bitaw tayo? Oy tay, mabitaw tayo ba? Gusto mo video tay kay? Kaya ko inan ako, 23 ako ko tayo unya. Kapag biyak ka tayo nga. Gusto na po ko maminyo tayo, 23 siguro ko inan. Kapag baka tayo, 23 na ko inan tayo. Gusto na ko maminyo tayo. Dalainan ako ron tayo. 23 na. Gusto na ko maminyo. Tay, magminyo ka tayo. Kaya 23 ako ko inan. Tay, 23 ako inan tayo. Gusto ko magminyo. Paminyaw. O sa madali-dalian ni mo nga, kapayo bitaw ka na kami niyon nga kumusod ka niya na. Maglisod ka na guwa. Kaya tungkol kay hanggang sa kantura na na. Ayaw ko nga lang, kinapakyasan ako kami niyon sa iyong kinahanapan. Nakasako ka na ito, apa naglisod ako sa kong kahimpangin. Tay, ay hilang tay. Ay hilang na kami nila. Ilang daw, di nyo si mo tay ma. Oo, brother. Tanawin mo na yung daw, murakag daw si... Tay. Ayun, hindi na mag-video ng gisa yun. Parang na ako na to. Apa tay, gusto na ko mag-video tay. Pero ganyan ako tay. 23 segun ko tay. Gusto na ko mag-video tay. Gusto na ko mag-video tay. 23 segun ako ilan tay. Tay, kabalo ka tay. 23 ako ilan tay. Gusto na ko mag-video tay. Ha? Sabi mo akong minyo tay. 23 ako ilan. Gusto na ko mag-video tay. Di ko masagot kung sabi. Pangitagal niya, kinagano pagpisunay. Kaya di mo rin dito ka mabuhay. Professional mo naman eh. Professional mo po na sa inyo tay. Usap na sa Professional driver license. Sabi niya, bakit siya niya. Ayaw ka nga expired na istipan rin ko na yan. Ay, pumaya na kagaya. Sige lang tayo, alang-alang. Ito ka na mga tambay dire. Ayaw ko nga nga, dito ko SP pa na ang iyang nasisa tayo kay bakal kayong tanner. Karoon, kabalo ba yung gana? Ayaw ko sigang-sigagi, wak ay mataas ang manaka ka. Ay, gusto ko mag-video tayo. Gusto ko mag-video tayo. Sa ilang pagkula ko sa magdawat. Ano na naman yung malawat? Ha? Ayaw ko ipamugo. Malawat, magandawat tayo mo kulo kanina. Nadawat mo ginamon tayo mo kulo kanina. Matawag na grade 6 pa to. Papatake-take ko kaya aron di ko maalis na ng istorya. Mau ba, be? O, lagi, B? Lagi, B? Kwan ba yun mo? Di ba may tatay, B, nga mag-binyo? Tabi, kaya wala ko'y trabaho, B? Saan man, B, nga, okay na ba? Ako, B, di ko gusto, B, kay... Kabalo ka na ng kamot ko kung kinabuhi ka rin kay gusto't kang buhiyon. Gusto ko ipakita sa mong amahan nga. Kaya ikaw buhiyon o kaya na kong itukod ang pamilya. Apan, B? Gapangandoy na itong pareho. Hindi ko gusto, B, nga. Hindi mo babag sa itong kabidyoon, B, kay... Ako, amahan, kabalo ka, nag-inusara na lang akong amahan. Wati na lang makapirma na akong amahan, B. Abuto na lang na ito na, B. Apon ka na sa pa. May ba sino ni makapangita kag lain? Be, ako gusto, be, ka. Kanang... Dili ko gusto makapakita kag lain, be, kay ikaw lang ang akong kinabuhi. Istoryahi. Be, kabalo ba yung gabi ka? Gusto na mo Google. Gusto na mo. Be, kabalo ko gusto.